Mayong adlaw mga kabinasi. Okay. Karon di ay watching ng September 4, 2022. Ikog City live dito sa Canigao ay ang Paraiso sa Lungsod. Okay, masugod na tayo dito guys. Wah, na yung mga stall. Lagi sa gatong ganahan masuroy sa Canigao Island. Welcome tanan nga bisita. Kita ko ng bundon daw. Ayun. Ato. Sige. Akatong masuroy ha, welcome tanan nga mo bisita sa Canigao Island, ang Paraiso sa Lungsod sa Matan.